Dear friends, and today I'm going to make a reaction vlog tungkol dito sa nag-viral na video kanina ni Lunisa Mabanua. Isa siyang estudyante na nag-voice out sa kanyang mga hirap na dinadanas niya sa kanyang online class. At kung bago ka pa sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking coming na mga videos. Shoutout muna kay Attorney Rico Amores, Attorney Rocky Malaki III, at Attorney Carlo Fortuna. Shoutout din sa Rico family at sa lahat ng mga teachers sa Babaguad Elementary School at sa taga Philippine United po. Okay, before tayo magbigay nating reaction, panoorin muna natin ang video ni Lunisa Mabanua. To all the professors, good day po. Isa ko sa mga estudyante na nag-suffer sa online class. Naunta ko'y hangyo mga ma'am o sir. Ataon mo ninyo dapon ugi og mga activities. Dili may robot na sa diha-diha dayon mapasa. Dili may mga genius nga isa ra kaskan sa mata nakasabot na. Napon may buhatunon sa amuang balay. Di na makahimo sa pagpanglabak ang magsige na lang og online kay naghulat masinaay pinakalit nga i-post. Wala pa na human og pasa ang isa ka activity dungagan na pod og another activity. Maglisod magani mo mga professors o teachers mag-online nga ma-replyan ang mga concerns sa mga students unsa na lang kung kahami ng mga estudyante nga walang wala. Maglisod may balut pero maning kamot may para makapasa sa among mga requirements. Sa tinuod lang mga ma'am o sir ni school akong hawa ko'y nasabtan. Ang ako rin kiyapas ay isang makapasa sa mga requirements. Dili ko utukan ng estudyante. Average student lang ko mga ma'am o sir. Umingon mo. Mga ano na kaya sa uban. Nilitanan ay mga professor nga mga sabot sa ilaha. Nilitanan professor na sinabtanon. Sa akong case mga ma'am o sir, halap jud ang ako ang mata. Nga imbes nga ang ako ipa-eyeglass, ipalit na lang na siya og bugas. Every time magbasa sa notes, sa cellphone, labad jud kaayo sa ulo. Especially as ang tag-asa. Maglisod og sabot sa mga lecture, kaya nalaktawan na. Ang ako lang concern as isa ka o estudyante. Hindi lang po nung tanungan inyong mga activity. Inahinay lang mga ma'am o sir. Hangang mong tumon. Makatuon. Pero bumika na aning online class nga kita ang tanan nag-adjust. Wala namin nakatunan. Ang amo na lang yung tumong karon ang makapasa sa inyong ginapanghatag activity. Hope mga ma'am o sir, kung na-isulang din asama na ako, umuundang na lang kanili na magkaya ang online class. Abi ko mag no students should leave behind. Pero sa tinuod lang sa dinira ako, sa kaisunyante, nakaundang mo na ang iskwela. Gusto matuod ko muundang. Pero sa una lang panganday nga mula pusta ng pag-iskwela. Sayang tuod ang mga tuig ko nga ma'am sir kung may umugundang lang sa. Naliray, inatok ang word na undang lang sa. Pero para sa ako sa mga student. Nag-graduate na ako ang batch, ako na lang ang nagpabili. So sana mga professor, mapabaga niyo ko sa inyo ang munok. Hangyo lang, nahinaya. Kung din ang mga activities kay dili naging makaya sa utok. So yun na po ang nag-viral na video ni Lunisa Mabanua. So, una, believe ako sa kanyang guts, no? Na ipinahiwatig niya ang kanyang mga hinaing sa kanyang naranasan ngayong hirap sa online class.
nahirapan siya dahil first reason is ang kanyang mata ay malabo. So hindi niya masyadong nakikita yung mga words sa kanyang mga cellphone. So kaya hirap siyang humabol sa kanyang lessons. The second reason kung bakit siya nahihirapan ay dahil siya ay hirap financially. Isa lang siyang self-supporting student. At third, nahihirapan siya sa pag-meet ng kanilang mga requirements na sunod-sunod daw ang pagbibigay ng kanilang mga requirements. Siya nanawagan sa kanyang professor na sana intindihin naman ang kanyang sitwasyon, lalo na ngayong panahon ng pandemic. At dahil dito, ang kanyang paglahad sa social media, meron siyang kanyang guts talaga na ilahad ang kanyang hinaing, no? At kaya nag-viral ang kanyang video. Dahil sa kanyang paglahad sa social media, sa kabutihang palad, dininig ng mga kinaukulan ng kanilang paaralan ang kanyang hinaing. So, base sa report kanina, ay nagpagawa na agad ng memo yung mga kinaukulan ng kanilang paaralan upang dinggin ang kanyang mga hinaing. At doon, saludo din ako sa kanilang leader sa kanilang school at sa kanilang professor din. Dahil dito ngayon sa ating sitwasyon, hindi lamang ang mga mag-aral ang nahihirapan sa sitwasyon, no? Including nahihirapan din ang mga guro sa pag-adjust dahil dito sa ating new normal dahil sa COVID-19. Ako'y sumasaludo at nagpapasalamat sa mga kinaukulan ng paralan ni Lunesa Magbanua na agad kayong umaksyon sa hinaing ng bata. At again, saludo din ako sa guts ni Lunesa Magbanua na iparating, no, sa karamihan ang kaniyang sitwasyon. At ang payo ko lang, sa panahon ng pandemic, tayo ay magmahalan, magintindihan at magdamayan. Thank you so much for watching and please do subscribe and click the notification bell. At hanggang dito na lang po. Goodbye!